you know. Oh, pasan si Joe? Hawak to, mga chick mechanic lang may hawak to. Mechanic. Nangaasam. Mechanic na naman daw. Oh, ayan, talyer namin. Oh, kompleto kami ng pyesa, pero kulang-kulang. May pyesa kami. Oh, ang dami, oh. Yan, ginawa natin na Pajero. Yan, o may hawak pa pagbasahan. Huwag niyong kalimutan, mag-subscribe at pinutin ang notification bell para update tayo sa bago kong video. Tanggal tayo ng heater. Heater. Wow. Ito, tanggalin muna itong gis. Naluwagan na ito. Sigong gitsa para dito mo kutulong. Tap mo natin, ako testing namin. Tinitesting namin, oh, yan, oh. Yung katawan nasa negative. Yung ulo nasa positive. Oh. Manual ako. Tingnan natin itong heater. Hard starting. Gusto mo na sa Amerika? Ha? Hindi ka sa Amerika? Ha? Di ba? Tuloy ka naman. Malaking galon. Hindi na siguro, no? Yung lockdown nun, malaking palimia mawawala dun. Tuwa. Pilipinas, maliit lang na bansa. Yung lockdown, mag-uubos. Malaki ng utang ng Pilipinas. Ang trillion na. Ayaw mo, kunin tayo ng ibang bansa para huwag ka lang huwag yung China. Okay, yan, ganyan natin ito, ha? Kaya may ganun tayo tayo, no? Mga maliit na bagay lang. Ibisin na lang. Lagyan natin. Apat ang heater nito. Yan, malapit na. Yan. Lagyan natin yung pinaka. Yan. Parang nalaman yung gano'n, ha? Parang may nasanay na rin yung maliit eh. Teka natin sikyan, meron. Ito yung magkukunik ka sa kanila. Heater plug connector yan, tawag yan. Yan na. Pinagin na natin. Pinagin natin. Heater plug connector. Yan. Taas nga nga. Nito ay 8. 8. Na. Oh, diba? Hindi masyadong hipitag kasi baka maputol lang. Napalang ko, easy lang. Mga kaibigan, easy. Pwedeng putol. Sayang. Okay. Tapos ito, wire na may G's. Ito na talaga ang galing sa baterya. Galing dyan sa may. Tara. G's. Galing ang gamit ko. Ano nga gamit ko na naman ngayon? Baka mawala ito, ah. Okay na. Lagyan na natin yung cooler. Lagyan ng cooler ka, guys. Iwan na rin lang muna natin. Ayaw muna natin yung coolers. Anong coolers? Okay? Yan. Nagtitester ko kami. Testing muna natin. Maya. Sige, Noel. Yan na. Tulungan ko yan. Taga-start. May ikon yan. May sasakyang urban yan. At titest daw natin yung run at stop muna natin to. Stop muna. Tignan natin yung negative bago tayo nagpo na. Ay, ipitan natin. Pull lang, ha. Sige. Ano? Nakaw na? Sige lang, start! Wow! Success! Ibig sabihin, patay. Ibig sabihin, hindi makina ang sira. Ang sira ay heater. Kaya pala hard starting heater. Patay yung apat na. Pero hindi ko sinisira yung gumagawa ng injection pump, ha. Ginawa niya, sabi niya, injection pump. Ngayon, nung hindi niya nagawa, sabi niya, balbula, singaw, yung pala, heater plug. Heater plug, oh. Huwag ko na sabihin kung sino yung gumawa, ha.
Laki na ng tipid to, malaki ng Kung tipid. pinatulan namin yon kasi yung may-ari pumayag na kaya lang, dun muna sa troubleshoot para hindi gastos yung may-ari. Baka magbibigay pa ng tip yan, 100,000. Wow. Jensen Eric, dito tayo ha. Whoop! Lagyan na natin. Kumbinsi na magawa. Kumbinsi. Dami namin ginawa kasi dito. Meron yung heater, ayan. Ang ginawa natin kanina, ayan. Pwede namang hindi tanggalin to, kaya lang para mas maluwag. Tatanggalin mo tong pinaka intercooler niya. Oh, okay na yan. Tanggalin mo kaya yung extension eh. Ang tulin! Sobrang tulin! Sobrang tulin! Kaasang! Sobrang tulin, kaasar. Ayan, o. Inibita na namin yung hose sa intercooler. Tapos, maglalagay na lang kami ng tubig. Ah, okay na yan. Baka na-lost thread. Okay. Lagyan na lang tayo ng tubig. Sige, start. Ngitik-tik pa. Ngitik-tik. Ayun na, yung ginawa natin Pajero. Mission complete. Yan. Pajero. Ayos na. Okay na. Ayun. Nakatulan ng kwanto eh. Nakatulan nila ng cylinder head pero hindi na tinuloy. Kasi ang kaya pala starting siya, yung heater plug pala ang may sira. Heater plug. Okay na.